30. Mana na ito na paayo si Hurka, mga idol. Paayo na ito ang iyang lubim. Mura to siya. Ano na idol natay kuan yatod sa kuan Danau. Asto lugar Danau na. Basta mo na to. So okay na tapit si ko mga idol. Yung order kay balik 400 sila na ano no? 500 mga idol. Pakita ano yung order nila. Ano sa'yo 500 mga idol? No? Tempura and grilled scallops. Nasulit yun idol. 500 na idol ha? Huh? Tik na sa Grilled scallop is a kilo. Shrimp tempura 1/2 kilo. mas mamadawas mga idol ay. Sige, so na diha. Adto na ko mga idol. Siyempre maglatag ka ng kuan idol kay swim cook kay kadi kita mapanbakas uwan. Ulis ta malit. Tagang ako mga idol. Adto na ko idol ha. Bye-bye. Oh, let's go baby. One eternity later. Time check, 2:30. Nasa sa mga idol. Punahan si Biko. Tapos na yung minuto. Mga idol. At sa kontakto na nga to. Sa mga idol. Kaya rin akong isang ulang. Get up. Get in place. Ato sa auto ato mga idol. Kalipang mo na ako. A few moments later. Ako ka ng mga idol. Galing eh. Tawag tayo. Kinangmata ko ulit eh. Ako yung deposit. Let's go baby. One eternity later. Unang sa mga idol kay talisik man. Wala tagdag ko. Meron to idol. Thousand years later. Time check, alas 10 sa puntag. Natay order idol. Natay order mga idol. Mga alauna pa ipatod. So, pandam naman tong pan dito. Ubang mga putahe dito. Kini na lang ang kulang. Scallops. Mag-grill tag scallops idol. Kisuko tayo. Mamadas mga idol. Tabangan na ito mga idol kay masukog na lagi na dito tabangan. Ibawagas mga babae mga idol. Parang pirmi na daw. Masak sila sa'yo. Sakto kaya pa na sila. Tabangan na ito kay sunod kayo ng mga babae. May bildi. Yan mga idol eh. Nag-grilled at scallops mga idol. Ito pag ipainit idol. Ikaw man na idol. Nag-init na ng shell idol. Butangan na ng shell. One. Butter. Bug. Tapos lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin mga lumipas na ligaya. Ang kahapon may pag-asa, mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo. Naghihirapan ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo giliw. Idol, bukal-bukal lang itong kuan na doon. Will,
idol. A few moments later. Time check mga idol, alas 12:16. Kumanatan mga idol. Wala pa gina yung mga idol. Ano lang pa, plastic na lang. Putos na lang, pero maluto man na. At ipakita ninyo mga idol ha. Muli ang order idol, kaning scabici na katambak. O kining usa ka bilao. Ang kuha idol, total idol kay 1,850 tanan mga idol. 1,850 ang tanan mga idol. O kang nag-order ani, taga Corazon. Si Miss Bailon mga idol. So idol, ato na ni putos idol kaya para ihatod na. Ang oras na niyang pahatod mga idol, kuan? Mga 1 or 2? Ana? Check, 12:30. Atong ihatod ilang kang Miss Bailon mga idol. Mga idol, A few moments later. time check, 12:50. Naka-deliver na nato diri ila kang Miss Jemeline Bailon diri sa Corazon, Katmon, Cebu. Ug sa English pa, all is done, done is well, done is all, and everything is the future. Thank you ma'am sa pag-order. Naot nga magbalik ka sa ato ang order ma'am. One eternity later. Time check, alas 3. Humanami tanan mga idol. Ay sa idol kita na di ba? Ay tas ng vlog idol. Lalay niya kita idol. Time check, alas 3. Humanami tanan sa among second order of the day mga idol. Ang i-order sa taga Danao. Kadawahan na niyang order sa mga idol sa ato pa. Nakuha sa atong mga luto. Mga kamian, mga idol. Itong tamo sa mga luto mga idol. Sa mga hindi mo karong adlaw mga idol. Karong hapon na mga idol ha. Ano siya mga idol, kinalit niya niyang order idol. So nadara na to kay kiniraman po. Pero okay lang kaya nato na i-deliver nga to sa Danaway, problema na. Kay so okay naman nato. Si ma'am Ma'am Ambot. Shaira. Ma'am Shaira. Okay. So, mga idol, para sa test maron, may patid niya alas 5. So, dapat tayo time mag-relax mga idol. Mga 1 hour siguro. Mag-relax ta. So, maglabing-labing sa ninilalabs. Lumayo ka man sa akin at ako iyong limutin. Masakit na sa damdamin, pilit pa rin titiisin mga lumipas na ligaya. Ang kahapon may pag-asa, mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, bintig ng puso ko'y para sa'yo. Nahihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, handa pa rin akong nagbabago. Asa naman to eh? Wala to siya. A few moments later. Time check, alas 4:05. Sakto na kayo ihato dito sa Danao mga idol. Kay 5 man ang gusto sa customer na madawat niya ang iyang order. So,
30 to 40 minutes. Abot na ta sa Danau City. One eternity later. Time check, alas 5. Untuk alas 5 mga idol. Sakto kayo na abot alas 2 mga idol. Bakit naka-late? Thank you kay Ma'am Shaira dili sa Danau. Surat-surat na mga idol ay kaway sa surat kayo kay naluya ka dyan. Let's go na mga idol kay grabe lang sa pagkalaan. Let's go kay One eternity later. time check 4:30. Wala may delivery karon mga idol, wala iluto. So ato patupian si Dodong Waki. Ingat isa mga idol kay kanang anan kay tupi pakiton ta mo. A few moments later. Diba? Anan kay to piano. Waki ya. Gusto ba ito piano? Good mood na ang bawang tupi. Wala ka mahilak? Isog na ka? Good mood na.